Hi guys! Tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng golden milk or turmeric milk na talagang highly recommended ng mga Indian na usually kanilang ginagamit panlaban sa sipon at ubo na talagang effective talaga siya na kahit overnight talagang nawawala siya guys. Susubukan ninyo. So ayun, magpakulo tayo ng gatas. Lagyan natin ng half teaspoon of turmeric at black pepper. So pagkatapos pakuluin, salain natin at lagyan natin ng tablespoon of honey. Ito talaga ay mabisa at simple at organic pa. Susubukan ninyo, gawin ninyo ito morning and before bedtime and straight for 3 days. At ito rin ang dahilan kung bakit mas maganda gamitin ang combination ng turmeric at saka black pepper. So ayun guys, I hope you will try lalo na sa klima ngayon na malamig. So let me know and comment below. Thank you for watching!